lang kayo mag-inalo. What? Sige, manginain na kayo. Welcome back mga kachapsoy. Opo. Nandito po kami ngayon sa Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. At ngayon po ang araw ng... Nandito na naman yung batang nagpasaway nung collab namin ni Alin. Ayun ayun na siya, tumakas na siya. So nandito nandito po kami ngayon sa Barangay Kalumutan at magsasagawa po kami ng feeding program doon po sa sitio ng Barangay Kalumutan sa Kanamukan. So guys, let's go. So magluluto po kami ngayon ng Australian and Hawaiian and European sweet and sour and spicy supas. Opo. At ayan po sila yung mga supas girl at boy. Ayan po sila. So ayan, shoutout po sa ating mga kaibigan, kamag-anak, kapuso, kapamilya. Ayan, sila po yung nagtiteros dito. Baka bukas pa ata kami makapag-feeding nito eh. Ang hinay-hinay nyo. Ayun, welcome back mga kachapsoy. Opo. Ngayon po ay magluluto na po tayo ng ating super special Hawaiian, Australian, and European sweet and sour and spicy. Yes, yo. Basta, magigisa tayo. Kanila sa sibuyas. Ano mantiga mo na? Oo, nag-aso na. At ayan, ready na po kami at babiyahe na po kami mula dito po sa Barangay Kalumutan papunta po sa ating location ng ating feeding program, ang Sitio Kanamukan, Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. At ayan, nandito na po tayo sa mismong lugar, ang Sitio Kanamukan. Grabe guys, ang ganda-ganda po ng kanilang lugar at mayroon po sila ditong maliit na pantalan. Ayan, akit na po tayo guys, tara, let's go. Hi! May diyang kabataan? Alap. May kit gan. Sa plaza. At ayan guys, nandito na po tayo sa mismong simbahan ng Sitio Kanamukan at dito po natin gagawin sa loob ang ating feeding program dahil mainit po ang panahon dito sa labas. Ayan. Hi! O sila po yung mga nagteros ng mga ng mga panakot ng ating supas. Ito po, maanghang yung mga tineros nito dahil napag-iwanan. 2 days na lang, last warning. 2 days na lang, malamig na yung Pasko niya. Ito din, malamig din kasi nasa Maynila. Ito, wag na nating intindihin to, 11 pa lang to eh. Hi, mag-hi naman kayo dyan. Uy mga nining, wag kayong mag-inalo. Buti pa yung mga nanay ninyo. Ano ba yan, may halak ako. Yes. O, palapakan po natin sa Ate Alin. Siya po yung nakipag-coordinate. Opo, katulong po natin siya sa programa nito. Siya po yung nakipag-coordinate sa barangay para po mapahintulutan tayo na makapunta po dito sa inyong lugar. Huwag kayong mahiyain! Okay, so inuulit ko, thank you so much sa pagkakataon na makapunta po dito sa
Sitio Kanamukan, Barangay Kalumutan, Lawang Northern Samar. First time ko pong makarating dito sa inyong lugar. So, may dala tayo dito konting pagkain. May hatod din po tayo dito mga biscuits, chocolates, at kung ano-ano pa, candies. So, ito po ay kaloob ng ating sponsor. Thank you so much sa ating sponsor. Kaya cari kan malapuhan. Hindi ka malabibi. Ang kukit din sa mga bata. Ho. Warang panining. Hala, dali lahat. Sige lang, huwag kayo mag-inalo diyan. Kuya, di pa iska. Si iska talaga ho. Hala, oy. Hala, wag lang kayo mag-inalo. Sige, manginain na kayo. Kain na mayon pa iba. Kadinonoy didi na ho, didi. Hala nonoy ngadto, hoy, nonoy. Diretso na ngadto. Kaya dako ka naman, di ka na matatakbuhan. Hoy! Tara na, wag na kayo mag-inalo! Kade-kade mga iska! Saka ka mga di-kade. Diretso na lang mga di-kade dyan, dito na lang ka mo ho. Ay mamaraman dito. Hala na. Hindi mga iska. Payala na, pangaon kam, kay mayon pangan ni sobra, pwede kam pa, bumahog, mabaysay an mabahog, kay, basta, mabaysay, opo. Huwag na kayo magtanong, basta mabaysay mabahog. Oh, irasis ka si Gilay. Hoy mga iska, nanuman ang lasa san kuan san ano naman ang lasa ng ayan ha sa supas matarapsaw ba? Ayusin nyo ha dahil ako ang nagluto niyan. Sabihin nyo kung matapsi, nagdala kami ng asin dyan. Nano naman sa supas? Iska. Masarap? O di ba nag-unay na lang, kaya di man siya nagsasabi ng masarap. Opo. Isa-isa lang, baby. Isa-isa. Huwag kayo magpaglangay. Pwede pa kang nilimin doon. Opo, alam, picturein mo kami, picturein. Game. Salamat!
thank you. Ano yung mga pinggan, wag yung buungin.